At nagbabalik si Kim Chino, hindi tulad ng ex mong iniwan ka sa ere at hindi ka na binalikan. At mahal, balik Chinitox tayo at ang topic or ang bibigay ko nga, 'di ba, ay ang 3 date ideas kahit umuulan. O, 'di ba? Recap na tayo, mahal. Ito sabi ko ng una. Ang unang date idea kahit umuulan ay coffee shop hopping. Ito na yung maulan, masarap humigop ng mainit na likido. Siyempre ng kape sa coffee shop. Mga coffee shop ngayon talaga nga namang aesthetic na, di ba? Ang sarap mag-emote with your special someone. At ang pangalawang date idea naman na ibibigay ni Kim Chino kahit umuulan ay, sabi ko kanina, do nothing date. Ito na yung tipid. Talaga nga naman wala ka ganong gagastusin at sasabihin sa'yo ng mahal mo na, tara mahal, come over. Ay, yung mga come-come na yan yung mga punta-punta na yan talaga nga namang mama-maximize mo ang damig ng tag-ulan. Papainitin nyo ang isa't isa kasi nga ito ay cuddle weather. Diba? Yung pupunta kayo sa place ng isa tapos yakapan, kilitian at lambingan tapos kayo na bahala kung ano pa, malalaki na kayo. Ito na mahala. Ang pangatlo at panghuli naman na date idea kahit umuulan ay car date with rainy playlist. Ito naman yung happy na kung saan sa car lang kayo tapos fun. Yung talaga nga namang mag-e-enjoy kayo sa kotse. Oo, di ba? Sa kotse na kung saan pwede rin namang kumain at magkainan. Magsubuan, di ba? Kasi nag-drive-thru kayo. O bakit? Totoo naman, di ba? Na kapag nasa kotse kayo, pwede kayo mag-drive-thru. Pwede magsubuan ng burger, ng fries, at talagang magtitikiman kayo ng order ng isa't isa. Ayun na naman tayo Ay, ang sarap kayang mag-drive-thru kasama ang mahal mo at talagang nga namang malinamnam ang mga pagkain. Ang sarap ang sarap. Nami-miss ko na. Oo. Meron namang dalang kotse si Kim Chino. Ang kasama na lang mag-drive-thru ang kulang. Kaya malang. Ayun yung mga date ideas ngayong umuulan. Kaya utang na loob, huwag kayong magpapatinag sa ulan. Diba? Umulan, bumagyo. Humarot ka, lumandi ka. Siya. Mag-ingat tayong lahat. Mag-ingat kayo at si Kim Chino ay susuungin ang bagyo na kung saan baka bahain. Pero panalangin nyo naman na hindi umuwi sa talyer si Kim Chino. Siya. Ako na magpapaalam. Maraming salamat sa mga kabaligtaran ko dyan. Oo, 6 to 9 p.m. tayo. Bukas nandito pa rin naman si Kim Chino. Sana. At muli ako, Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to mahal, DJ Kim Chino. At susunod na po sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya naman mahal, manatili lang katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro